Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, 20 minutes, makalipas sa alas 6 ng umagang. Oras sa itid sa inyo ng Plabon Pro at ang Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headline News Blast. Nasambulan sa buong Pilipinas. Headline News Blast. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Sa ating balita regional, Dagupan nakapagtala ng 10% pagtaas ang manunood sa Bawas Festival Street Party. Headline News Blast. At pickleball court binuksan sa bayan ng Manawag. Headline News Blast. DOH Ilocos, nagpakilos ang medical team sa Labor Day Jobs Fair. Headline News Blast. Department of Health Ilocos, or ang 170 kabataan sa San Jacinto na kinabang sa Operation Tuli. Kaya sa Ordaleta, pinalakas ang katatagan ng mga magsasaka sa Farmers Day. NFA Pangasinan, nakipag-ugnayan sa irrigator sa bayan ng Umingan. Sa Balita National, ilang senador na nawagan na mas malawak na suporta para sa manggagawa at middle class. Kampo ni Jason sa kinundi na ang timing at paraan ng pag-aresto ng NBI. Sa ating DND chief, mga congressman takot na manalo si BP para sa 2028 election, impeachment binamadali. Malakay niya ginita walang tinataging impormasyon ng gobyerno ukol sa isyo ni Saldico. Nalawak na investigasyon sa flood control issue pinanawagan ni Senator Cayetano. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-4 na araw ng Mayo taong 2026. At ako po inyong tagapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like ang DZRD 981 Top News, SMNI News Short Zone, at DZRD SMNI Radio News Channel. At para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Sunshine News Blast. Partner News Blast. Sunshine Radio. Dagupan, nakapagtala ng 10% pagtaas ng mga manonood sa Bangus Festival Street Party. Ang buong detalye mula kay kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila. Partner Sheila. Yes, good morning ka-partner. Pinihayag ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na mas maging matagumpay ang Bangus Festival Street Party 2026 matapos nakapagtala ng 10% pagtaas sa bilang ng manonood kumpara nung nakaraang taon. Ayon sa alkalde, 6 na entablado ang sabay-sabay na nagbigay ng kasiyahan sa publiko na nagdulot ng tuloy-tuloy na sigla at enerhiya mula sa simula hanggang matapos ng programa. Pinulit ni Mayor Fernandez sa mga team at volunteers na nagpanatili ng maayos na daloy, kaligtasan at kayusan sa kabila ng malaking bilang ng dumalo. Dagdag pa niya ang tagumpay ng street party ay simula lamang ng mas malalaking gabi ng selebrasyon sa Dagupan bilang patunay ng pagkakaisa at disiplina ng mga Dagupanyo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka partner mo sa balita at serbisyo.
Samantala, pickleball court binuksan sa bayan ng Manawag. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna? Yes, kapartner. Binuksan sa Zone 5, Baritaw, Manawag, Pangasinan, ang bagong sports hub na tinatawag na DINK Pickleball. Pickleball Yard na layong maging sentro para sa mga mahilig sa pickleball. Ayon sa LGU Manawag, ang pasilidad ay bukas para sa mga seasoned players at maging sa mga bagong nais sumubok ng sport na tinaguri ang fastest growing sport sa mundo. Ang bagong court ay inaasahang magbigay ng bagong libangan at sports destination para sa mga residente at bisita ng bayan. Hinikayat ng pamalang lokal ang publiko na subukan ang pickleball bilang bagong paboritong aktibidad na nagtataguyod ng kalusugan, kasiyahan at pagkakaisa sa komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lern Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pa balita, Department of Health Ilocos nagpakilos ng medical team sa Labor Day Job Fairs. O Job Fair. Alamin natin ang buong balita mula kay kapartner Bienberg Gabinya. Kapartner Bien? Yes, good morning kapartner. Nakibahagi ang Ilocos Center for Health Development or CHD sa nationwide job fair noong May 1, 2026 sa pagdiriwang ng Labor Days pamamagitan ng pagpapadala ng mga medical teams sa piling lugar sa rehiyon. Nagbigay ang mga healthcare professionals ng basic medical consultations, blood pressure check at nakaantabay na emergency response services para sa mga job seekers at kalahok sa aktibidad. Ayon sa DOH Ilocos CHD, layunin ng inisyatiba na matiyak ang accessible health services para sa publiko habang sinusuportahan ang kaligtasan at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Binigyan diin ng ahensya na ang kanilang pagkikilahok ay bahagi ng interagency collaboration upang higit pang palakasin ang welfare programs para sa komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumato si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, $170 kabataan sa San Jacinto nakinabang sa Operation Tuli. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Kapartner Hernandez. Yes, kapartner, umabot sa 170 kabataan lalaki ang nakinabang sa isinagawang Operation Tuli sa bayan ng San Jacinto, Pangasinan noong Abril 27, 2026 sa tulong ng tanggapan ni Congresswoman Gina De Venecia. Ang tuli, bukod sa pagiging medical procedure, ay itinuturing na rite of passage at simbolo ng pagiging binata sa kulturang Pilipino. Kadalasang isinasagawa ito tuwing summer break sa mga batang may edad 8 hanggang 12 taong gulang. Nagpadala ng mga doktor at nurse at ang Region 1 Medical Center at Nazareth General Hospital upang matiyak ang ligtas at maayos na circumcision procedure para sa mga kabataan. Ayon sa LGU San Jacinto, ang aktibidad ay bahagi ng kanilang serbisyong may malasakit para sa kabataan na layong magbigay ng kalusugan at kumpiyansa sa mga batang lalaki sa komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lern Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, mga TESDA, Ordaleta, pinalakas ang katatagan ng mga magsasaka sa Farmers Day. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Marcela Balog. Aktibo nakibahagi ang TESDA Provincial Training Center Ordaneta o PTC Ordaneta sa Farmers Day celebration ng Ordaneta City Government noong Abril 23 sa Ordaneta Cultural Center na may temang Resilient Farmers Growing Stronger Amidst Challenging Environment. Sa naturang aktibidad, nagsilbing resource speaker si Jerilyn D.
PID Supervising TESDA Specialist ng PTC Ordaneta, kung saan kanyang tinalakay mga programa ng TESDA na layong palakasin ang kakayahan ng mga magsasaka, hikayatin ang livelihood diversification at iangkop ang kasanayan sa pangailangan ng industriya. Binigyang diin ni PED na ang TESDA ay hindi lamang nakatuon sa tradisyonal na technical training kundi pati sa agri-based competencies, entrepreneurship at makabagong teknolohiya upang matulungan ang mga magsasaka na makaangkop sa nagbabagong kalagayang pang-ekonomiya at pangkapaligiran. Ipinakita rin ng TESDA ang kanilang mga serbisyo gaya ng skills training, national certification at scholarship programs na nagdulot ng interes sa mga kalahok na magsimula ng alternatibong kabuhayan. Ang pagtutulungan ng TESDA at lokal na pamahalaan ay nagpatibay ng kanilang commitment sa pagpapaunlad ng agrikultura sa pamamagitan ng skills training at capacity building. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, mga innovator ng Ilocos Region pinarangalan sa National Innovation Contest. Alamin natin yan kay Kabar Jan Velgas. Kabar Jan? Yes, kapartner, ipinagdiwang ng Department of Science and Technology, DOST, Ilocos Region ang tagumpay ng mga innovator at mananaliksik mula Region 1 sa 2026 National Innovation Contest and exhibits o NICE. Nakamit ng pag-aaral na edad, early diagnosis of Alzheimer's disease utilizing low-cost plasma peptide extraction, atmospheric pressure mass spectrometry at support vector machine-based classification of amyloid beta species nina Charlie David Manuel, Ray Alfred Kiam at Glenn Generis Robos ng Aluminio City National High School ang second place sa Sibul Award High School category. Samantala, kinilala rin bilang finalist sa Likha Award private funded category ang pag-aaral na a process of producing a food grade oven dried ternate o Clitoria ternate flour powder ni John Joseph Sarate mula sa Pangasinan State University DOST 1 Food Innovation Center. Ayon sa DOST Ilocos, ang mga parangal na ito ay patunay ng husay at kakayahan ng mga Ilocano innovators sa larangan ng science and technology at innovation na nagbibigay ng karangalan sa buong rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Jan Belgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, 42 pasilidad sa Pangasinan accredited ng PhilHealth para sa gamot program. Alamin natin yan mula kay Kapar Sonny Plo. Umabot sa 42 government facilities at private establishments sa Pangasinan ang accredited ng PhilHealth para sa guaranteed and accessible medications for outpatient treatment o gamot program. Ayon kay Joseph Manuel, Public Affairs Head ng PhilHealth Ilocos Region, maaring makakuha ng generic medicines ang mga miyembro mula sa accredited Yakap Health facilities hanggang 20,000 pesos halaga ng gamot para sa outpatient treatment. Saklaw ng programang 75 uri ng gamot kabilang ang para sa chronic conditions gaya ng diabetes at hypertension. Sa buong Ilocos Region, may 74 gamot providers na accredited, 50 privado at 24 government facilities. Mayroon ding 199 Yakap Health facilities kung saan 89 ang nasa Pangasinan. Pinuri ng PhilHealth Regional VP Dennis Adre ang pamahalaang panlalawigan sa pagpapalawak ng enrollment sa Yakap program. Dahil dito, 1.5 million Pangasinense na ang nakarehistro mula sa kabuuang 3.1 million populasyon ng probinsya. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, mga opisyal ng Asinggan pinarangalan sa Nation Builders at Muslim Awards. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Kapar Bienber Gabinya. Kinalala ang mga opisyal ng Asinggan, Pangasinan bilang kampiyon sa serbisyong publiko sa kanilang 10th Nation Builders and Muslim Awards na ginanap noong April 22, 2026 sa Okada, Manila. Tinanghal si Mayor Carlos Lopez Jr. bilang Honorary Local Chief Executive of the Year, habang kinilala ang Asinggan bilang Most Sustainable and Livelihood Municipality dahil sa mga programang nakatuon sa kaunlaran at pagpapabuti ng pamumuhay ng mamamayan. Ginawaran si Vice Mayor Heidi Chua ng Honorary Public Servant of the Year para sa kanyang pagsusulong na makabuluhang batas at programang pangkalikasan.
habang si Councilor Athena Ira Chua ay kinilala bilang Honorary Councilor of the Year dahil sa kanyang aktibong pagtugon sa pangailangan na nasasakupan. Pinarangalan din si Councilor Melchor Cardenas Jr., dating punong barangay, bilang Honorary Barangay Captain of the Year. Ayon sa mga organizer, ang mga parangal ay patunay na epektibo at makataong pamumuno ng mga opisyal ng Asinggan na nagsisilbing inspirasyon sa iba pang lingkod bayan sa bansa. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahat si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo. At para sa uling detalye ng ating balitang regional, NFA Pangasinan, nakipag-ugnayan sa irrigator sa bayan ng Umingan. Alamin natin yan sa pagbabalik naman ni Kapartner John Velgas. Kapartner John. Yes, kapartner, nakipagpulong National Food Authority NFA Pangasinan Branch Office sa Namnama Timanalon Irrigators Association Incorporated noong Abril 30 sa Barangay Dikrito, Umingan, Pangasinan upang talakayin ang mga programa at update ng ahensya kaugnay sa pagbili ng palay at supply ng bigas. Tinalakay ni Ginoong Jimel Barocan o ICBSM Statistician 2 ng NFA Pangasinan ang procurement program, kabilang mga pamantayan, proseso at dokumentong kailangan sa pagbili ng palay. Binigyan din niya ang kahalagahan ng partisipasyon ng mga magsasaka upang mapanatili ang sapat na buffer stock ng bigas sa bansa. Iprinisenta rin ang 20 pesos na benting bigas. Meron na rice program na naglalayong magbigay ng abot-kayang bigas sa publiko. Ipinaliwanag ang mekanismo ng programa at kung paano makakatulong ang pagbebenta ng ani ng mga magsasaka sa NFA para sa implementasyon nito. Ang aktibidad ay nagsilbing plataforma para sa pagbabahagi ng kaalaman, paglilinaw ng mga katanungan at pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng NFA at sektor ng agrikultura sa lokal na antas. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal Jan Belgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Oras, ganap na nga sa alas 6:36 ng umagang. Oras ay itid sa inyo ng Flavon Pro at ng Immune Advance. Tuloy-tuloy na tayo sa ating balitang nasyonal. Ilang senador na nawagan ng mas malawak na suporta para sa manggagawa at middle class. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Marcina Torno. Bilang pagkilala sa ambag ng mga manggagawa sa ekonomiya, nananawagan si Senator Bam Aquino sa pamahalaan na palawakin ang suporta para sa mga manggagawa at middle class. Git niya, mahalaga ito sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo at mga bilihin. Anya, nararapat lamang na makatanggap ng ayuda ang mga manggagawa at middle income earners. Dagdag pa ng senador, hindi dapat kalimutan ang mga manggagawa, lalo na sa panahon ng krisis. Dahil dito ay pinanukala rin niya ang pagbawas ng value-added tax mula 12% upang mapagaan ang pasani ng mga consumer. Muli ring iginit ng senador na kailangang mapababa ang gastusin at maitaas ang sahod ng mga manggagawa. Kabilang pa sa kanyang mga panukala ang tax relief, libreng check-up at iba pang social protection measures para sa mga manggagawa, senior citizens at barangay workers. Samantala, may panawagan naman si Senator Joel Villanueva sa Department of Labor and Employment o DOLE. Palawakin pa at palakasin pa ang mga programa tulad ng SPES at TUPAD. Doblehin po ang bilang ng mga benepisyaryo at gawing mas makabuluhan ang mga proyektong ito. Kabilang na po ang community vegetable farming upang makatulong sa seguridad sa pagkain ng bawat pamilyang Pilipino. Dagdag pa ni Villanueva, dapat ilapit pa sa mga manggagawa ang mga programang tulad ng Kadiwa at Iskwento Caravan. Anya, kailangan ding paghandaan ng gobyerno ang mga bagong oportunidad sa larangan ng renewable energy at electric vehicles. Dapat tiyakin ng DOLE, katuwang ang TESDA at iba pang ahensya na handa po ang ating mga manggagawa sa mga trabahong ito. Kasabay nito, patuloy po nating hikayatin ang pamumuhunan sa mga industriyang ito upang makalikha pa po tayo ng mas marami at mas magagandang trabaho. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Samantala, kampo ni Jason Sa, kinundi na ang timing at paraan ng pag-aresto ng NBI. Alamin natin yan kay Kapartner Creslin Catarong. Patuloy ang diskusyon sa social media at iba pang plataporma tungkol sa balanse ng kalayaan sa pagpapahayag at pananagutan sa pagpapakalat ng impormasyon. Nitong Huwebes na gabi, inaresto ng National Bureau of Investigation ang dating mamamahayag at television host na si Jay Sonza sa kasong cyber libel. Naaresto siya sa loob ng kanyang tahanan sa Quezon City sa bisa ng warrant of arrest. Ayon sa mga ulat, kaugnay ito ng umano'y pagpapakalat niya ng maling impormasyon tungkol sa kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Presidential Communications Acting Secretary Dave Gomez, ang aksyon ng NBI sa ilalim ng pamumuno ni Attorney Melvin Matibag ay patunay ng matibay at makatarungang pagtugon ng administrasyon laban sa online abuse. Ipinonto ni Gomez na ipinapakita nito ang patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na mapangalagaan ang katotohanan, maprotektahan ang publiko laban sa panlilinlang at mapanatili ang isang malaya ngunit responsabling democratic space. Sa ilalim ng programang Oplan Contra Fake News, nagbabala ang PCO sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Dagdag pa nito, magpapatuloy ang pakikipagtulungan ng PCO sa law enforcement agencies, media at mga online platform upang matukoy, maimbestigahan at mapapanagot ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Sa ngayon, ilang kaso na rin ng fake news ang naisumite ng PCO sa DOJ para sa investigasyon ng NBI at posibleng pagsasampa ng kaso sa korte. Sa kabilang banda, kinondena ng abogado ni Jay Sonza ang umano'y questionabling timing at paraan ng pag-aresto sa kanya ng mga ahente ng NBI. Sa isang pahayag nitong Mayo 1, sinabi ni Attorney Mark Tolentino na bagamat pinapayagan ng rules of court ang pagsisilbi ng warrant anumang oras, dapat itong gawin ng may mabuting layunin at may paggalang sa karapatang konstitusyonal ng akusado, lalo na ang karapatan sa piyansa. Binigyang diin din niya ang DOJ Memorandum Circular No. 3 na nagsasaad na dapat iwasan ng law enforcement officers ang mga hakbang na maaring magpahirap sa akusado na makapagpiyansa, lalo na sa mga kasong may piyansa. Ayon sa abogado, ang pag-aresto kay Sonza sa bisperas ng holiday at long weekend ay nagdulot ng pangamba dahil nagresulta umano ito sa pagkaantala ng kanyang pagpapiyansa at hindi kinakailangang pagkakadetine. Dagdag pa niya, may implikasyon umano na ang timing ng pag-aresto ay maaaring nakasagabal sa karapatan ni Sonza na makapagpiyansa sa halip na itaguyod ang hustisya. Ipinahayag din ni Tolentino ang pangamba na ang insidente ay maaaring magbigay ng impresyon na ginagamit ang sistema ng hustisya upang manakot at patahimikin ang mga kritiko. Tiniyak ng kampo ni Sonza na gagamitin nila ang lahat ng legal na hakbang upang maprotektahan ang kanyang mga karapatan at matiyak na ang due process ay nasusunod at naipatutupad ng naaayon sa batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creslin Catarong, SMNA News. Sa iba pang mga balita, mga congressman, takot na manalo si BP Sara sa 2028 election. Impeachment binabadali. Ayon yan sa sa dating DND chief. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapar Almar Persuelo. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang impeachment na isinusulong ng Kongreso laban kay Vice President Sara Duterte. May ilang netizens na nagagalit at nagtatanong kung bakit inuuna ang pagpapatalsik sa ikalawang Pangulo, gayong nahaharap ang bansa sa iba't ibang issue. Mayroon ding natatawa at hindi naniniwala sa mga ginagawa ng House Committee on Justice. Ayon kay dating DND Chief Norberto Gonzales, kaya binabatikos ng ilang mamamayan ang mga congressman ay dahil nagdududa ang mga ito sa mga paratang laban sa Vice Presidente. Hindi ko babanggitin ang pangalan ha. Pero yung mga nagdadala ng accusations, kaduda-duda eh. Duda ang mga pinanggagalingan ng impormasyon. Kaya halata naman natin na set-up lang yan. Ayon pa kay Gonzales, malinaw umano na nais patalsikin ang Vice Presidente dahil sa takot na manalo ito sa susunod na halalan, lalo na't nagpahayag na si VP Sara na tatakbo siya sa 2028 elections. Sa totohanan talaga namang partisan politics yan, action na yan. Gusto lang nilang mawala si Vice President Sara kasi takot sila na sa pagdating ng eleksyon, talo sila lahat. Kaya hanggat maaari gusto nilang mawala sa eksena. Giit pa ng opisyal, halatang-halata na minamadali ang impeachment sa Kamara, lalo pat malapit ng election season sa 2027.
Kaya nagmamadali din palagay ko ang ilang elemento ng Kongreso. Kasi alam naman nilang sabit sila lahat dyan eh. No? Kaya hanggat maaari, ayaw nilang magkaroon ng gobyerno na uungkatin ito mga nangyayari at yung nakikita ng taong bayan sa kasalukuyan. Ayaw nilang mangyari yan. Kaya hanggat maaari, kaya nga mainit yung impeachment. Narito naman ang mensahe ni Gonzales sa mga mambabatas. Halata na kanilang maniobra. Kaya siguro kung talagang gusto nilang medyo lumambot ang puso ng mga kababayan natin tungkol sa mga kasalanan ginawa nila, magtrabaho sila ng tama. Alam mo, nasa krisis ang bayan eh. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal Almar Forzuelo, SMNA News. Samantala, Malacanang iginiit na walang tinatagong impormasyon ng gobyerno ukol sa isyo ni Saldico. Alamin natin sa pagbabalik ni Kapartner Crescent Catarong. Czech Embassy Charge d'Affaires Eva Tenzin ang pagkakadetene ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico sa kanilang bansa dahil sa umunoy hindi balidong travel documents. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, iniulat ni Tenzin ang impormasyong ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang naging pagpupulong. Gayunman, bukod sa kumpirmasyon ng pagkakadetine, wala nang ibinigay na karagdagang detalye ang Czech Republic kabilang ang haba ng pagkakadetine ni Ko at ang dahilan ng kanyang pagpapalaya. Sinabi ni Castro na humiling ang Pangulo ng mas marami pang impormasyon tungkol sa insidente. Ngunit hindi ito naibigay dahil sa pagsunod ng Czech Republic sa international, European at national laws. Dagdag pa niya, kahit ang pagbisita ng isang opisyal ng Pilipinas sa Czech Republic ay hindi rin nagresulta sa karagdagang impormasyon at koordinasyon lamang alinsunod sa kanilang batas ang tiniyak ng naturang bansa. At sabi po niya kung pwede nga po na makahingi pa ng tulong mismo sa gobyerno ng Czech Republic para mas marami pang impormasyon na maibibigay dahil nga po kahit si Secretary Vida ang pumunta sa Czech Republic ay hindi na po nabigyan ng additional information. Samantala, wala ring ibinigay na update ang France hinggil sa umunoy aplikasyon ng asylum ni Ko. Ayon kay Castro, hindi ito tinalakay ng French ambassador sa nasabing pulong. Binigyang diin ng palasyo na ang kakulangan ng detalye tungkol kay Ko ay dulot ng mga patakaran at pulisiya ng mga bansang sangkot. Kaya yung mga ibang nag-speculate at nagbibigay ng kanilang mga opinyon na bakit hindi nagbibigay ng pahayag ang palasyo, dahil yun po ang pulisiya ng bansang France at ng bansang Czech Republic. So wala pong tinatago ang gobyerno. Sa mga nagsasabi na malamang na may tinatago ang gobyerno ng mga informasyon, wala po. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Crescent Catarong, SMNI News. Para sa uling detalye ng ating balitang national, pinalawak na investigasyon sa flood control issue. Ipinanawagan ni Senator Cayetano. Alamin natin ang balitang yan mula naman kay kapartner Angel Pastor. Nanawagan si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na palawakin pa ang investigasyon sa flood control projects. Saad niya may pagkakataon ng Senado na resolbahin ang issue kaya hindi dapat umasa lamang sa partial report ng Senate Blue Ribbon Committee upang makita ang buong katotohanan. May ilang senador na hindi pa sumasang-ayon sa ilang bahagi ng ulat kaya patuloy pa itong pinag-aaralan. Para kay Cayetano, normal lamang ang ganitong hindi pagkakasundo dahil bahagi ito ng masusing pagbusisi ng mga senador. Binigyang diin ng senador na hindi pa tapos ang investigasyon at inaasahang mas marami pang testimonya, ebidensya at mga isyung mabubuksan sa mga susunod na pagdinig. Iginiit ni Cayetano na ang issue sa flood control ay hindi isolated case, kundi bahagi ng mas malalim at sistematikong problema ng korupsyon. Sinagot naman ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson ang pahayag ni Cayetano. Ayon kay Lacson, hindi dapat maliitin ang partial report dahil bahagi ito ng proseso para maipresenta sa plenaryo ang mga natuklasan. Daan rin daw ito para maiwasan ang pagkalat ng maling impormasyon. Dagdag pa niya ang pag-usad ng ulat ay hindi nangangahulugang tapos na ang usapin at maaari pa raw itong pagdebatehan, amyendahan at linawin sa plenaryo. Iginagalang naman ni Senator Lacson ang mga kasamahan sa komite na may ibang pananaw kaugnay ng issue. Sinabi rin ni Lacson na ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa SONA na mahiya naman kayo ang nagsilbing inspirasyon upang ipagtuloy ang investigasyon.
Ayon pa kay Lacson, nakatulong ang mga pagdinig upang mabunyag ang mahalagang ebidensya na naging batayan ng mga kaso at patuloy na investigasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa huli, iginiit niya na layunin ng investigasyon na maipakita sa publiko ang tama at kumpletong impormasyon tungkol sa flood control anomalies batay sa ebidensya at mga pagdinig ng komite. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News. Oras, ganap ng alas 6:49 ng umaga. Ang oras setting sa inyo ng Plabon Pro at ng Immune Advance at ng Angel Pizza Dagupan. Para sa ating Ronda News, DAR nilunsad ay ka-9 na Farm Business School sa Indang, Cavite. Alamin na natin ang balitang yan mula kay Kabarshila. Kabarshila. Inilunsad ng Department of Agrarian Reform o DAR ang ikasyam na Farm Business School o FBS sa Municipal Hall ng Indang, Cavite, katuwang ang Day 1 and 2 Farmers Association Incorporated. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, ang FBS ay isang game changer dahil tinuturuan nito ang mga magsasaka na ang kaalaman at pagsanayan upang maging ganap na agri-entrepreneurs mula sa production hanggang sa marketing. Dumalo sa aktibidad ang mga lokal na opisyal na kinatawan mula sa DTI, DOST at Department of Agriculture na lumagda sa Memorandum of Agreement bilang suporta sa programa. Sa ilalim ng FBS, natututo ang mga magsasaka ng bookkeeping, accounting, food processing, makabagong teknolohiya sa pagsasaka at tamang pagpaugnayan sa malalaking mamimili na layong palakasin ang kanilang kakayahan at ang palawak ng oportunidad sa agrikultura. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Sports News Blast. Cariz at Padilla. Panalo sa John Hay Junior PGT Champion at Soul Cycling nang ibabaw sa Stage 2 ng Tour of Luzon. Alamin natin ang sports news wala kay kapartner Carlo de la Peña. Nawang dominante ni Mona Sarines ang kanyang laro sa Girls 15 to 18 Division matapos manalo sa malaking agwat. Nagtala siya ng 5 under 64 sa final round para sa kabuuang 210 sa 54 holes. Pumangalawa si Lisa Sarines na may 221 habang pumangatlo si Livon Talion na nagtala ng 234. Ayon kay Mona, malaking bagay ang pagbabalik ng kanyang kumpiyansa at maayos na execution matapos ang hindi magandang performance sa nakaraang leg. Sa Boys Premier Division, nagpakita naman na matatag na laro si Tristan Padilla. Sa kabila ng ilang pagkakamali sa gitna ng round, napanatili niya ang kontrol at nagtala ng solidong performance upang makuha ang panalo sa kabuuang 5 under 202. Sa kanilang panalo ay pinakita ni Nasarines at Padilla ang kanilang consistency at pagiging seryosong contenders habang nagpapatuloy ang laban sa Junior PGT. Nagtala ang Soul Cycling Team ng impresibong oras na 56:35 sa 43.4 km race mula CDC Parade Grounds hanggang New Clark City Athletic Stadium, kung saan ipinakita nila ang solidong teamwork at bilis upang makuha ang panalo. Bumawi ang Soul Cycling Team matapos ang kanilang ika-11 pwesto sa Stage 1 at agad na umangat sa leaderboard sa pamamagitan ng kanilang dominanteng performance sa Team Time Trial event. Pumangalawa ang Excellent Noodle Cycling Team na nagtala ng 57:08 habang pumangatlo ang Standard Insurance Philippines sa oras na 57:30. Samantala nagtapos sa ikaapat ang LCW UAE Cycling Team habang panglima ang MPT Drive Hub matapos ang matinding laban sa mga naunang bahagi ng karera. Sa papasok na Stage 3, inaasang mas titindi ang laban habang haharap ang mga koponan sa mas mahabang ruta patungong Palayan City. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang buong kahulugan ng kaligtasan ay ang pagsusunod sa kalooban ng Ama. Sunshine
At yan na po nakalap na balita ng DZRD 981 at SM News North Luzon News Center. Ngayong araw ng Lunes, ika-4 na araw ng Mayo taong 2026. At syempre, good morning muna kay Mayor Belen Fernandez ng Dagupan City. Sir Dave, magandang umaga, tsaka kay Ma'am Luz. Syempre, batiin na rin natin si Atty. Valle. Magandang umaga po sa inyo. At Zenit, nanonood lagi ba ito? Si Onyang at saka si Melody. At syempre, nais na rin po nating batiin ng advance happy birthday si Tita Rosie. Umaga na rin kay Mayor ng San Jacinto, si Mayor Yong De Vera. Yan, magandang umaga po sa inyo. Mayor Boying ng Bolinao, magandang umaga po. Tuloy pa rin po ang pasyal nyo po dyan sa Bolinao. Mamasyal pa rin po kayo. Pasyalan nyo po ang home of the giant clam. Magpapaalam na ho tayo. Wala na po tayo sa oras. Kay board member, BC Bentenilla. Magandang umaga din po sa inyo. Sunshine News Blast. Maraming salamat. Siyempre sa ating co-pilot ngayon, si Tan at saka si Jeff. Sa management sa pagkakataon binigay sa atin na makapaghatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas dating mahal. Blessed morning sa ating mahal na Pastor Apollo C. Kibuloy. At siyempre, si Commander J. Miguel Mendoza. Abangan niyo po yung susunod na programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.